lahat. Simulan po natin ang ating pagdiriwang sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Iso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo na way sumayin lahat. At sumayo rin. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, muli tayo ay tinipon ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, bilang kaanib ng angka ng Diyos tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo mga kapatid, naluba ako ng kasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mga birheng Maria, sa lahat ng mga anghel mga banal, at sa inyo, mga kapatid na ako, ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, isinugo mo ang iyong buktong na anak sa daigdig upang mula sa kinasasadlakang pagtalikod sa iyo ay mahango ang tao. Ipagkaloob mo sa mga nananabik sa iyong maaasahang paglingap ang pagkakamit ng iyong ibinigay na paglaya at pagliligtas sa pamamagitan niya kasama ng Ama at Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsipo muna lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ito ang sinasabi ng Panginoong Diyos na banal ng Israel. Mga taga-Herusalem, hindi na kayo tatangis ng matagal kayo'y diringgin niya sa inyong pagdaing. Kung ipahihintulot man ng Panginoon na kayo'y magkasakit o magdanas ng hirap, siya na inyong guro ay hindi magtatago sa inyo. Maririnig ninyo ang kanyang tinig at siya ang laging kaakabay ninyo upang ituro ang inyong daraanan. Bibigyan niya kayo ng masaganang ulan para sa inyong mga tanim upang kayo'y mag-ani ng sagana. Ang inyong mga kawan ay magkakasumpong ng malawak na pastulan. Ang mga pangararo ninyo, mga baka at asno, ay mananagana sa pinakamainam na pagkain ng hayop mula sa matataas ninyong mga bundok at burol. Dadaloy ang mga batis pagdating ng panahon ng kakilakilabot na pagbuksa at pagkawasak ng mga muog. Magliliwanag ang buwan na animoy araw at ang araw na may magliliwanag ng pitong ibayo parang liwanag na pitong araw na pinagsasama-sama. Ito'y mangyayari sa araw ng talian at pagalingin ng Panginoon ang sugat ng kanyang bayan ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwi na. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwi na. Purihin ang Panginoon o kay buti ng umawit at magpuri sa ating Diyos. Ang pagpuri sa Kanya'y tunay na nakalulugod. Ang lunsod ng Jerusalem muli niyang ibabalik sa Kanyang mga lingkod na natapon at nalupig. Mapalad ang maasa sa Panginoon Tuwina. Yaong mga pusong wasak ay kanya ring lulunasan. Ang natamo nilang sugat agad-agad tatapalan. Alam niya'y natitiyak ang bilang ng mga tala. Isa-isang tinatawag yaong ngalang itinakda. Mapalad ang umaasa sa Panginoon Tuwina. Panginoong ating Diyos ay dakila at malakas. Ang taglay niyang karunungan ay walang makakasukat. Yaong mapagpakumbaba, siya'y niyang itataas. Ngunit yaong mapaghambog sa lupa ay ibabagsak. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwina Tumayo na po ang lahat. Aleluya, aleluya. Panginoon aming hukom, Haring nag-uutos ngayon, kaligtas ay iyong ihatol. Aleluya, aleluya. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayo Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nilibot Ni Yesus ang mga bayan at nayon at nagturo sa mga sinagoga. Ipinangaral niya ang mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos at pinagaling ang mga may sakit, anuman ang kanilang karamdaman. Nang makita niya ang napakaraming tao, nabag siya sa kanila sapagkat sila'y lito at lupaypay, parang mga tupang walang pastol. Kaya't sinabi niya sa kaniyang mga alagad, Sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Idalangin ninyo sa may-ari ng anihin na magpadala siya ng mga manggagawa sa kaniyang anihin. Tinipon ni Jesus ang labing dalawa at binigyan ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espirito at magpagaling ng mga may karamdaman. Sila'y pinagbili na ni Jesus. Hanapin ninyo ang mga nawawalang tupa ng sambayanan ng Israel. Umayo kayo at ipangaral ninyo na malapit ng maghari ang Diyos. Pagalingin ninyo ang mga may sakit at buhayin ang mga patay. Pagalingin ninyo ang mga ketongin at palayasin ang mga demonyo. Yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo muna ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Palakpakan po natin ang ating Diyos nabuhay, Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dabana ni Jesus Nazareno. Kahapon po ay ating ipinagdiwang ang kapistahan ng kalinis-linisang paglilihi sa ating mahalabirhing Maria. At sinabi natin kahapon na ang paglilihing ito kay Maria ay hindi tungkol sa pagsilang niya. Hindi rin ito tungkol sa pagsilang ni Jesus Nazareno. Hindi rin ito tungkol sa paglilihi kay Jesus Nazareno. Ito ay tungkol sa paglilihi kay Maria na kung saan si Maria masasabi natin nung siya'y nasa sinapupunan ng kanyang ina, hindi nagkaroon at tumanggap ng kasalanang orihinal. Inihanda si Maria. Inihanda si Maria na maging puro at dalisay dahil sa sinapupunan niya ay maninirahan ang tunay na Diyos at tagapagligtas yan ay walang iba si, kundi si Jesus Nazareno. Kaya nga sa Ebanghelyo kahapon, kung inyong mabuting napakinggan, ay tungkol sa pagbabalita ng anghel, tungkol sa kaniyang paglilihi kay Jesus Nazareno. At sinabi kay Maria, bukod kang pinagpala sa babaing lahat pinagpala si Maria sapagkat hindi ordinaryong tao ang mananahan ng siyam na sa kaniyang sinapupunan. Ang mananahan sa kanya ay ang tatawagin nating Emmanuel, kasama natin ang Diyos. Kaya nga kung mapapansin ninyo sa ating Ibanghelyo sa araw na ito, ay pinatunayan nga na si Jesus Nazareno, ang batang nasa sinapupunan ni Maria, ay punong-puno ng kapangyarihan. Ang batang nasa sinapupunan ni Maria ay ang magiging tagapagligtas hindi lang ng bayang Israel, kung hindi ng buong sanlibutan. Si Jesus Nazareno, nagpagaling ng maraming tao, malubhang karamdaman, ang mga bulag nakakita, ang mga bingi nakarinig, ang mga pilay nakapaglakad, ang mga patay ay muling nabuhay. Ibig sabihin, tunay ngang si Jesus Nazareno ay ang bugtong na anak ng Diyos na kataas-taasan. Kaya naman sa pagparito ni Jesus Nazareno, daladalan niya ang tinatawag niyang misyon dito sa sanlibutan upang tawagin ang mga tupang naliligaw at pabalikin sila pabalik sa Panginoon. Kaya nga kung inyong mapapansin, si Jesus Nazareno, tinipon din niya ang kanyang mga alagad at isinugo ang mga ito upang bigyan din ng kapangyarihan na ipagpatuloy ang kaniyang gawaing misyon sa lupa. Kaya nga ang maganda at malaking hamon sa atin sa araw na ito ay kung paano natin tinatanggap ang paanyaya ng Diyos na ipagpatuloy ang gawaing misyon ni Jesus Nazareno sa kasalukuyan. Kaya nga magandang itanong sa ating mga sarili, lalong-lalo na marami sa atin ang deboto ni Jesus Nazareno. Nakikita ba sa ating pamumuhay ang inspirasyon ni Jesus Nazareno? Nakikita ba sa ating mga gawa ang mabuting pamumuhay at ang malalim na pagmamahal gaya ng ginawa ni Jesus Nazareno noong siya'y nasa lupa. Nakikita ba sa ating pamumuhay sa kasalukuyan na tayo rin ay may malasakit sa ibang kapwa? Na tayo rin nakikipagkapwa tao? Na tayo rin may kagaya ng pagtingin ni Jesus Nazareno na marunong maawa at higit sa lahat marunang abutin ang mga taong mahihina, mga taong nangangailangan, at mga taong pinagsarhan ng pintuan ng dipunan. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, hinahamon po tayo sa araw na ito na maging tulad ni Jesus Nazareno. Si Jesus Nazareno, may puso para sa tao. Si Jesus Nazareno. May puso na handang sundin ang kalooban ng Diyos. Si Jesus Nazareno, marunong magmalasakit sa kapwa at higit sa lahat. Si Jesus Nazareno, mapagmahal, pinagaling ang mga may sakit, binigyang pag-asa ang walang pag-asa at higit sa lahat pinabalik niyang muli ang mga taong naliligaw ng landas. Tayo rin inaanyayahan na panumbalikin natin ang ating mga kapatid, kamag-anak at mahal sa buhay pabalik sa ating Panginoon. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, inaanyayahan tayo ng ating Ama na maging tagapaglingkod para sa pagpapalaganap ng mabuting balita ng kaligtasan. Manalangin tayo para sa higit na pag-unawak sa kabutihan ng ating misyon at ang kinakailangang katatagan upang matupad ito sa bawat panalangin ang ating itutugon Panginoon ng pag-aani pagpalain mo kami Panginoon ng pag-aani pagpalain mo kami ang simbahang naglalakbay nawa'y higit na humikayat sa tao para sa ganap na pagbabago sa pamamagitan ng kanilang tapat na pagpapatotoo kay Kristo sa kanilang mga gawa at salita, manalangin tayo. Panginoon ng pag-aani, pagpalain mo kami. Ang mga misyonero sa mga lupaing banyaga naway maging mabisang tagapaghatid ng Ebanghelyo ng kaligtasan sa pamamagitan ng kanilang pamumuhay, manalangin tayo. Panginoon ng pag-aani, pagpalain mo kami. Ang mga magulang naway maipamana sa kanilang mga anak ang kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng kabanalan ng kanilang pamumuhay, manalangin tayo. Panginoon ng pag-aani, pagpalain mo kami. Ang mga may sakit, mga matatanda, may mga kapansanan, mga nalulumbay at mga sawi, Naway makadama ng pag-ibig ni Kristo sa pamamagitan ng pagkalinga ng kanilang pamilya at mga kaibigan, manalangin tayo. Panginoon ng pag-aani, pagpalain mo kami. Ang mga yumao, naway magtamasa ng walang hanggang kapayapaan sa piling ng Diyos, manalangin tayo. Panginoon ng pag-aani, pagpalain mo kami. Ama naming nasa langit, Gabayan mo ang aming hindi matatag na paghakbang habang tinatahak namin ang iyong daan. Tulungan mo kami sa aming pagpupunyagi. Patatagi ng aming loob kapag kami ay nag-aalinlangan. Aliwin mo kami kapag kami ay nasasaktan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsipo muna ang lahat. Kapuri-puri ka, Diyos, amang lumikha sa sanlibutan, sa iyong kagandahang loob, narito ang aming maiaalay mula sa lupa at bunga ng aming paggawa ang tinapay na ito para maging pagkain nagbibigay buhay. Kapuri-puri po ang may kapal ngayon at kailanman. Kapuri-puri ka, Diyos, amang lumikha sa sanlibutan, sa iyong kagandahang loob, narito ang aming maiaalay mula sa katas ng ubas at bunga ng aming pagawa, ang alak na ito para maging inuming nagbibigay ng iyong espiritu. Kapuri-puri ang poong may kapal ngayon at kailanman. Tumayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapuri niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay banal. Ama naming lumikha, maihainawang lubos ang matapat naming paglilingkod sa pagganap sa itinatag ng iyong anak at sa pakikinabang sa iyong pagtubos sa aming lahat sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon, siya'y isinugo mo upang matupad ang iyong magandang balak para sa lahat. Hindi niya ikinahiyang mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat siya ay naging hindi na iba sa amin upang maitampok niya kami sa iyong piling. Sa kaniyang lantarang muling pagdating, ang pakikisama niya ay puspusang magniningning at ang pangako niya ay kapanapanabik ay inaasahan naming lubos na makakamit. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala na paririto sa ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po lahat. Aman naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa aking. Tumayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang naganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay Isa ni Francisco, na aming Santo Papa at ni Yuse na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birhing Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, San Lorenzo Ruiz de Manila, at San Pedro Calungsod, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang lawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos, at turo ni Yesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka. Tambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkapurihan magpakailan man. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at wag ang napakarami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. for Deo ng Diyos na nagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. For Deo ng Diyos na nagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. For Deo ng Diyos na nagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalobo sa amin ang kapayapaan. Magsulat po ang lahat. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, narito. Ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, lumapit po tayo sa Kanya at magbalik loob. Siya ang Kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad po tayo na inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang, eh gagaling na ako. Ipagsanggal nawa ako ng katawan at dugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan ni Kristo. At isubo agad si bibig bago malisarap pa ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024. Mari kayo magtungo sa Finance Office. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang Webes at Sabado, 8 a.m. hanggang 5 p.m. Kapag Biyernes at Linggo, 5 a.m. to 8 p.m. Mari tayong, meron po tayong mga booths na malapit sa BPI Quezon Boulevard entrance at Cardinal Sin Building. Pagkatapos ng misa, wiwisikam po ang lahat ng banal at tubig. Pinakikiusapan panang lahat na manatili lamang muna sa inyong malugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa plaza na sa naman lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana, Jesus Nazareno. Tumayo na po lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal ang pinagsaluhan namin ngayon sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan ay magpagindapat na wang kami maging handa para sa Pasko ng pagsilang ng iyong anak na siyang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Yesus Nazareno. Salamat sa Diyos.